Hala. Hello mga kaibigan. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng stuffed squid. First, unahin ko yung mga ingredients. Papakita ko lang sa inyo. Ako yung gumamit ng oregano, konting oregano. And then, wait lang, oregano. And then, parsley, garlic powder, chili powder, salt and pepper, and then bells or anit. Yung pusit, niready ko na, nilinis ko na, pinadry ko na siya ng kitchen paper. Poppy minutes yung tawag sa amin dito. Pinadry ko na siya. And then, naghihiwa ako ng tomato. Naghihiwa ako ng kamatis, sibuyas, at saka garlic. And then, naghiwa ako ng cheddar, at saka konting mozzarella, at saka gruyere, cheese gruyere. Cheese ng the best Swiss ay cheese ng Switzerland yun. Pinagsama-sama ko lahat. Nilagyan ko ng mga ingredients na to. And then after, ilalagay ko siya sa loob ng puset. Ilagay mo siya sa loob ng puset. Ayun, kailangan mo siyang punuin bawat isa. Simple lang. Pero masarap na ito pag punuto. Ilalagay mo siya sa oven after. Sasarado mo siya, ilalagay mo sa oven. Pinaghiwalay ko yung ulo, tinanggal ko para malagyan ko siya ng maayos. Ng palaman sa loob. Tapos, ilalagay ko mamaya yung ulo. Pag puno na siya, ibabalik ko yung ulo, idikit ko siya ng dito. Toothpick. Yan. So, puno na yung pusit. Wait lang, padagdagan ko pa. Maganda kung puno. Alam mo na punong-puno yung pusit. Taba din lang. Ito yung ulo. Ilalagay ko siya. Babalik ko siya sa loob. Hinugasan ko na po siya lahat. Tapos, pinatuyo. Nilamas ko na siya ng asin. Yun. Tapos, lalagyan ko lang siya ng toothpick. Normally, ito, binabalot mo pa siya ng mas maganda rin ito pag binabalot mo sa aluminum foil. Tsaka mo ilagay sa squid. Kung ano siya kalaki. Ilagay mo siya sa tray. Pero ngayon, hindi ko siya ibabalot sa hindi ko siya ibabalot sa aluminum foil. Kasi ilalagay ko lang siya sa oven. Mas masarap siya pag binalot mo sa aluminum foil and then i-grilled mo siya. Kaso, sa ngayon malamig dito sa amin, hindi ako pwedeng mag-grill sa labas kasi manginginig ka sa lamig. Kaya ang gagawin ko, hindi ko siya babalutin ng aluminum foil, ilalagay ko lang siya sa isang Pyrex and then ilalagay ko siya sa oven. Masarap ito guys pag may mga party, pag may mga birthday o Christmas, lalo na itong Christmas, para hindi naman lahat o beef o chicken, hindi lahat karne o baboy. Mas maganda pa minsan seafoods at least para ingat sa mga may alcatration dyan o iwas. Yan, ipakasimple lang gawin. Ang pinakamatrabaho lang nito is yung paglinis ng puset at saka yung paghiwa ng mga ingredients. Ito yung toothpick ko. Nakalimutan ko pala sabihin na nilagyan ko rin siya ng calamansi. O dito lime.
aking Pyrex. Then after nito, kasi marami akong iniwang mga ingredients. Kasi itong natira, pwede rin siyang ilagay sa, hindi lang sa basta sa pusit ilalagay, pwede mo rin siya ilagay after sa tahong. May nakaredy ako ng tahong. Habang binababad ko yung tahong sa lababo, nalagay ako nitong ano na to, ng palaman na pusit. Dahil tapos na yun. 3 pusit lang yung ginawa ko kasi 3 lang kami dito sa bahay, so pwede na yung isang pusit. So, na yun. And then after the rest, ang natitira nito, ilalagay ko siya sa tahong. Nagbabad ako ng tahong. Ilalagay ko rin siya sa oven. Yung natirang ingredients, ipapatong ko sa loob ng tahong, ay sa taas ng tahong, and then ilalagay ko na siya sa oven hanggang sa maluto. Napakasimple lang ang paggawa ng pusit na to, and then iluluto mo lang siya ng mga 20 minutes, 20 to 30 minutes, okay na. So, ganun lang kasimple. So, okay na. Ilalagay ko na siya sa oven. Yung aking oven is naka-ready na. Wait lang kasi hindi ko maano yung aking cellphone kasi nabasa yung kamay ko. Yung aking oven is naka-ready na. Ilalagay ko na siya sa oven. Pwede mo siyang iluto ng 180 degrees. Yan. Binabaan ko ng 180 degrees yung aking oven. And then, ilalagay ko na siya sa oven. Wow. Wait. Ganun mo kasimple. Mamaya ipapakita ko na sa inyo kung pagluto na yung aking pusit. Hindi ko na siya binalot sa aluminum foil. Yun lang guys. Salamat. Sana magustuhan nyo at i-try nyo at masarap. Lalo na sa panahon ngayong Pasko, masarap siya. Bye-bye!